Sabi, tinignan namin to kanina guys, wala. Merong umuhila dul. Dada? Ha? Dada. Batik J, kalawit J dul. Guyodom to yan. Yadom lang, yadom lang. Hey! Yadom dul. Nagtakol dul. Sige. Guys, tignan nyo na yung spot natin. Oh. Yan. Yan. Sobrang dilim. Ang dilim. Oo, dilim yan. Kasama namin kayo sa adventure namin ni LJ. Pag biglang may bumulagta dyan, habulin namin. O baka kami yung habulin. May bahay pa dito guys. Yung tukot niya. Wala yung garap. Nene? Garap po. Oy. Yun, mamaya ulit guys, papakita namin sa pag malapit na kami dun sa spot. Yan dito mga idol. Yun, dito na Ito kami, yung guys. unang kana namin mga idol. Ito yung Ayun, nasa sarap bungad. Tinignan namin ito mga idol. Wala. Ang sama Pero doon. maaga pa to. Nasa 11:08 siguro. Yan. Papakita ko yung picture kung anong oras to. Ah? Hindi dyan na mismong actual. Ayun, Yan. oh. To, sisisirin ni LG to kasi kala namin may huli kasi nasabit siya eh. Yan. Wala pa siya dito. Yan. Ikakat ko na to mga idol. Para ipapakita na lang na inangat ni LG na walang huli yan. Tapos pupunta kami dun sa taas para i-check kung may huli Ha? din yung apat na kana namin dun. Kaso wala. Pero ipapakita pa rin namin. Hindi ah. Yan. Ito, ikakat ko na to mga idol. Yan dito mga idol. Yan. Oo. Bababa na si LG dito. Sige. Bababain niya. Yan o, tignan nyo na sabit kasi hindi niya mahila. Lakas talaga ng load nito sensi na to. Hindi ko kaya na to mga idol kahit bigyan niya ako ng pera. Pag ganyan kalabo. Hindi ko talaga kaya. Kaya ako na lang yung inul dun yung sima. Pahala na yung isda niyan pero talagang siyang malakas yung load niya eh. Kaya Yeah. titignan niya kung may huli. Sarap lang. Sisisirin niya mga idol. Sinisid niya guys. Hawakan niya yung Grabe, pinakadulo. guys. Para Napakalakas tignan ng kung loob talaga, oh. merong huli o wala. Tingnan niyo mga idol ha. Eto, ipapakita ko kung anong oras to. Sarap lang. Yan, tignan niyo yan, yan. Yan. Eh, Tignan ko sarap niya lang. kung anong oras ha. 11:08. Yan. Oh, kitang-kita niyo yan ha. Ihahagis ulit dun. Yan oh. Hagis ulit. Mukha siyang scripted talaga mga idol. Kung talagang papanood, scripted talaga ako. Yan. Ito na yung dun na sa taas. Yan, nagkakana Wala pa naman kami dyan. Yan, Wala. walang huli. Meron pa ito isa. Yan, yung nasa kawin na yan, oh. Tari yan, wala din. Tapos dun sa, sa pinakadulo nun, wala din. Yan, pero promote ko din tong flashlight na gamit ko to mga idol. Sobrang solid to mga idol. Ito na yung flashlight na pinakamagandang Nice. nahawakan ko. Ayaw pagbigyan. Yan. Etong Hi-X Empire. Yung battery niya nakasama 5,000 mAh. Tapos may kasama na rin adapter tsaka cord. Para salpakan na lang meron na rin kasamang battery. Yan, waterproof din siya. Ang lakas niya sa tubig. 50 meters waterproof na ito. Yan. Kakat ko na ito mga idol kasi wala namang huli dito. Pinakita ko lang. Yan. Tapos, papakita natin kung gaano kalakas tong flashlight na to. Yo, what's up guys? Yan. Ulitin natin. Ito yung gamit kong flashlight. Yan. Pinadala na sa atin ni HX Enfire. Yan. Talagang kung bumuga talaga to. Grabe oh. Solid. Napaka-solid nito guys. Yan oh. Tingnan yan. Napaka-solid oh. Liwanag. Yan. Kitang-kita nyo. Eto talaga oh. Lahin niya na. Oh. Pagtanggalin ko yan oh. Ang dilim. Boom. Oh, diba? Yan, ito lang yan. HX Enfire. Yan.
Kapag bibili ka ng mga idol, meron na siyang meron na siyang kasamang box. Itong lace niya, tapos charger, cord, tapos isang battery. Gagamitin mo na lang. Ayan. Laki ng nyo. Ayan. So yun, check out ko na yan. Sabi, tinignan namin to kanina guys, wala. Merong umuhila dul. Dada? Ha? Dada. Yung batik J, kalawit J dul. Guyodom to yan. Yadom lang. Hey! Kanina tinignan namin to, wala, di ba? Nakagkat. Ha? Mati. Nagpisa? Yadom lang dul. Iulam to yan. Yadom dul. Nagtakol dul. Sige. Wow! Sa wakas, idol! Awan sa ako to dul. Yes! Oh goodness! Sulit ang manog. Pag 3 kilo guys, sa 3 kilo. Paldo guys! Yun, sa wakas. Ang tagal-tagal namin halos gabi-gabi kami halos gabi-gabi kami nagpapain, wala talaga. Dito mo lang makaala. Tignan nyo guys, papakita ko mamaya kung anong oras namin tinignan to ha. Binaba niya yung pinakita ko sa inyo na Saan mo na idol? Yes! Okay, doon na namin pakita sa bahay. Yun, finally, mga idol. Kasama man doon. Ang big pa eh. Pindol. Boy pa siya guys. Oh, yun. Okay. Paldo. Pwede na rin. Nasa pang 3 kilo. Haba nyo. Tangkalin natin. Sa 2, 3, 4, 5. 5 dangkal. Yung taba niya oh. Guys. Kilo pa. 3 kilo ta. Yan. Finally, sa wakas, nakauli din eh. Buhay pa to. Ang mga nikayat, kaligdigos ko talaga niya, di ba? Nakita mo ba? Ninawis na kay kumaw. Buhay pa siya guys. Paldo guys. Pwede na to. Nasa magkano kaya to?